Right lane para sa mga slow-moving vehicles sa Bugalyon, Pangasinan, mahigpit na tututukan. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Mahigpit na pinapatupad ng pulisya sa Bugalyon ang tamang paggamit ng lane ng kalsada, partikular para sa mga mababagal na sasakyan bilang bahagi ng patuloy na pagsasaayos ng daloy ng trapiko at pag-iwas sa mga aksidente sa daan. Ayon sa pulisya, ang mga slow-moving vehicle gaya ng tricycle, motorsiklo, bisikleta, traktora at e-bike ay kinakailangang manatili sa pinakakanang bahagi o outer lane ng kalsada, lalo na sa mga pangunahing lansangan. Layunin ng mahigpit na implementasyon na mabawasan ang mga sagabal sa kalsada, mapanatili ang maayos na daloy ng mga sasakyan at maiwasan ang mga insidenteng dulot ng biglang pagbagal o maling pwesto ng mga mababagal na sasakyan sa fast lane. Patuloy namang hinihikayat ang mga motorista na sumunod sa tamang lane disiplina bilang bahagi ng kolektibong responsibilidad sa kaligtasan sa kalsada. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.